Hello mga ka-kitchen! Narito na naman ako, ang Chris Maria's Kitchen ay mag-share ng recipe na Puto Flan. Yes po, Puto Flan na hindi naghihiwalay. So to start this recipe, gagawa muna tayo ng ating flan mixture. Gagamit lamang po ako dito ng 4 egg yolks dahil egg yolks lang po ang ating kakailanganin sa ating flan mixture. At maglalagay ako sa aking 4 egg yolk ng 1 whole egg. Maglalagay din po ako ng pinch of salt at 1/2 can of condensed milk, few drops of vanilla, and calamansi juice. Atin lamang po itong haluin gamit ang wire whisk. At pagkatapos po ay maglalagay po ako ng food color para tumingkad po ang kulay ng ating flan mixture. Gumamit lamang po ako dyan ng 1 teaspoon of cornstarch and 1 tablespoon of water and a pinch of egg yellow food color. At huwag po natin kakalimutan na salain po ang ating flan mixture para po maging smooth ang kakalabasan ng ating flan. Dito na po tayo sa ating puto mixture. Dito ay gagamit lamang po ako ng 4 cups of all-purpose flour, 3 sachet of powdered milk, and 3 tablespoons of baking powder, 1 1/2 cup of white sugar, and 2 3/4 cup of water, and 1 teaspoon of vanilla extract, and 1/2 cup of oil. Atin lamang po itong haluin but do not overmix dahil sasalain pa natin ito para maging smooth po ang kakalabasan din ng ating puto. Pagkatapos natin itong salain, ay tutungo na po tayo dito sa ating pagluluto ng ating flan. At tandaan po, sa pagluluto ng ating flan, papahiran nyo po muna ang ating puto molder ng oil, and sa bawat molder, naglagay lang ako ng 1/2 tablespoon ng flan mixture at lulutuin lamang po natin ito sa pinakamahinang apoy for 5 minutes. After 5 minutes, ilagay natin ang puto mixture at lulutuin naman natin ito for 10 minutes. After 10 minutes, ay ito na po ang ating Puto Flan. Tingnan nyo naman, di ba? Hindi po siya humihiwalay. Hindi po humihiwalay ang ating puto sa ating flan. Di ba? Madali lang naman po. Sana nagustuhan nyo po ang aking Puto Flan recipe. Thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye!